Hi guys, bali mag-unbox tayo ng ating bagong Realme 11 Pro. So, ang Realme 11 Pro is naka 5G na siya. Ito yung new model po ni Realme. So, i-unbox po natin guys. Then, papakita ko po kung ano itsura nito. Open po ito for cash and installment. So, bubuksan na po natin si Realme 11 Pro 5G po. So, bubuksan po natin siya. Then, what's in the box is ito na po yung lalagyan po ulit ng warranty card with free jelly case na po siya. So, meron siyang 1-year warranty, lifetime ang service warranty po ni Realme. Then, meron din po siyang SIM ejector na kasama. So, sa box po is meron din po yung unit natin. Then, meron po yung charger. So, yung charger po natin, guys, is fast charger po na meron po siyang 67 watts po na Type-C with Type-C cord. Tapos ang battery naman po niya is 5,000 mAh battery po. Then sa screen po nila is ganito po. So ito po yung unit natin na Realme 11 Pro. So ang screen po display niya is pa-curve po siya guys. So parang ganyan po siya. Then, meron po siyang 120 Hz curved vision display. Then, meron po siyang chipset na 7050 5G chipset po. So, ganito po yung itsura po niya. Then, Makashot ko yan. ganyan po. So, try natin yung sa camera. Ganito po yung quality po ng cam. Ganito po yung front cam. So, mas maputi nga siya. So, ganito yung front cam niya. Then, sa back cam naman po niya is ganyan po siya. So, ito po yung Realme 11 Pro 5G po. Meron po siyang 8GB, 256 na po siya. Then, meron pong other variant na mas mataas po, 512 na po yun. So, ganyan po. Then, open po siya for cash and installment. Then, sa likod nga po niya pala guys is andito po yung SIM ejector, yung Type-C na port para sa charger din. Ganyan po sa side, sa harap. Then sa likod. Yung sa likod po niya guys is hindi na po siya glass or matte po kasi ito. So para siyang leather. Then sa likod naman po niya is meron siyang 150 megapixel. So ganyan po yung likod niya. Napa-circle po yung display po niya. So, ganun po siya kaganda. So, open po for installment tsaka cash po siya. So, yun lamang. Thank you.